pinakapalakas ang ating pinakamamalapay. Siyempre, siya muli ba ang pinakataas sa pagpuri, pagkalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and the whole honor. Dubli pagalang sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay siyempre siya sa ating kagalang-galang, Ibangilista, Pastor Willie Estrada Almeida, maging sa atin Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Presged, sa kanilang mga iniwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan, Presged, at sa oras itong minamahal, tayo sa kanilang pangangaral, maminamahal, mga pagtuturo, maminamahal, iminulat po tayo sa buong katotohanan, nakilala po natin ang Diyos na tunay, maminamahal, na ating pinaglilingkuran sa mga oras doon. Presged, nagpapaabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po sa ating to the whole family of Almeida children. Presged, maging sa lahat maminamahal ng ating mga minamahal at inhibing, ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras to, maminamahal, magandang hapon na po, maging sa lahat maminamahal ng ating mga minamahal din po. Presged, ating mga pastoral workers, Presged, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Virtue Kuya Buboy Nier at katuhang kanyang mga anak, ating beloved Sir Divine Nier, Presged, at sa kanilang mga kasama maminamahal, mga helps maminamahal, ating mga beloved manggagawa, Presged, at sa lahat maminamahal ating mga kapatiran, datihan baguhan, magandang hapon na po sa ating pinakamalay. Maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa inyo. Presged, purihin ang ating pinakamalay, Presged, at nagpapaborin po tayo manila ng magandang sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast. Tayo rin po bumabati sa kanilang Presged sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin maminamahal na nakapapanood, maminamahal ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Na kayo po nanonood, maminamahal dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating pinakamalapay sa magandang oras po diyan sa inyo. Presged, at narito maminamahal, muli tayong magsasagawa ng ating pananambahan. Presged, ito maminamahal ay yung midweek service, maminamahal, ito maminamahal ay yung Wednesday service. Presged, na narito maminamahal tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus sa sagawa ang kanyang banal na kalooban. Maminamahal ang pagpupuri, maminamahal masayang awitin at mga malumanay na awitin. Presged, sa oras na yan, ating inimbitahan ang pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamamalapay Jesus ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Presged, at sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, masaksin nyo rin po, Presged, ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo kung paano po kumilos sa kanilang buhay. Ang ating pinakamamalapay Jesus, diyan po nila na ihahayag sa portion po ng pagpapatotoo. Presged, kung sila'y binago ng ating malapay Jesus, nilutas sa mabigat ng problema, pinagaling sa lubhang makaramdaman, diyan nyo po maririnig yan. Presged, at sila'y pinagpapala na sa mga oras to. Presged, at sa pagpatuloy balagmain, masaksin nyo rin po maminamahal. Ang pag-aawitan din po maminamahal ng ating beloved finest choir na muli nating dadamahin ang napakatamis na presensya ng ating pinakamamalapay. Presged, sa papatuloy balgawain, masaksin rin po maminamahal ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasumbagit handog ng lahat ng mga Kristiyano, anak ng Diyos. Presged, ay dito sinusubok kung hanggang karubdob, hanggang maminamahal, sabi nga, katapat yung ating pag-ibig sa ating pinakamalapay, yung ating pagkakaloob ng ating ikasambumbahagit handog. Presged, na dito maminamahal pinagpapalala ang mga Kristiyano ng triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual. At sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, masaksin nyo rin po, Presged, yung huling yugto, maminamahal, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamalapay. Presged, sabi nga na ibang lingkod, kung tayo literally kumakain, maminamahal na pagkain, nakakapagpapabusog ng ating katawan, nakapagpapalakas. Presged, kinakailan din po ating spiritual na espeto, maminamahal, tayo rin po ay kumain ng salita ng Diyos. Presged, ang ibig sabihin ng pagkain ng salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa, maminamahal, yung ating sabi nga maminamahal, ng walang likat, maminamahal, na pagsasagawa na banal na kalooban ng ating pinakamalapos. Hindi lamang dito sa pastoral house, hindi lamang po dito sa chapel, maminamahal, maging sa lahat ng ating mga kanya-kanyang tahanan. Ganon, maminamahal, ang pagkain na tunay na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Siyempre, yung kanyang banal na kalooban ay ating sinusunod. Sabi ng ating pinakamalapay Jesus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kinamamalas na malapit na yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Presged, na rin maminamahal na alam nyo naman po ang mga balita sa mga oras to. Presged, sa ating nalamang maminamahal na talagang nagkakagulo na, maminamahal,
maging ating mga government, and First God, talagang nariyan maminamahal na yung panahon natin ay napipinto na sa pagbabalik ng ating pinakamamalapay. First God, yung araw na ito ay pasama ng pasama, maminamahal, maging sa lahat, maminamahal ng ating marurunong sa siyensya, maminamahal, yung ating mga marurunong sa about panahon, maminamahal, hindi na nila alam kung anong panahon meron tayo. First God, nariyan maminamahal, sinasabi na lang nila maminamahal upang sila sabi nga, matuldukan yung kanilang pag-aaral. Sabi na climate change daw, maminamahal. Pero sa ating mga Kristiyano, ito'y tanda lamang na napipinto at malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi lamang dito sa atin, dito sa lugar ng Pilipinas, sa First God, maging sa iba't ibang dako, maminamahal ng bansa, maminamahal, na talaga rin katatapos lamang maminamahal yung lindol na 7.7, maminamahal dyan sa Myanmar. First God, nandun maminamahal, meron na namang sumiklab na apoy. Maminamahal talaga nga, sabi nga na maminamahal, lahat ng mga Kristiyano ay huwag matakot sa mga bagay na yan. Tanda lamang maminamahal na talagang malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano? Kada araw ng gawain ay tayo tumungo sa ating mga banal gawain. First God, kung wala naman tayong mahalagang ginagawa sa ating matahanan, First God, pagsikapan, maminamahal natin na tayo pumunta, dumuon, dumirito, maminamahal sa banal na ubasan niya. First God, at tayo sama-samang magpupuri sa ating pinakamamalapay. Ganapin po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. First God, sa mga oras na maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan maminamahal at tayo mag-umpisa na. First God, paano ito? Iningatan pinarating malhati ng ating pinakamamalapay sa kanyang bahay sambahan. First God, ating bahay panalanginan sa oras na ito, maminamahal. Tayo na po'y mag-start na, maminamahal, mag-opening na tayo ng prayer, maminamahal, upang sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang po dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang dako ng sasagawa ng Wednesday service sa mga oras ito, maminamahal, ating mga kapatiran na rin naglalakbay patong simulgawain, manggagaling pa ng malalayong lugar, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamalapay. Kaya hiniling po sa lahat na narito na, tayo po magkaisa manalangin, maminamahal, at nariyan maminamahal, taas po nating dalawang kamay na di bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay Jesus upang tayo maminamahal sa bayan, maminamahal, samahan ng ating pinakamalapay Jesus sa ating pananalangin. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpala po ng mga Diyos, ang magpanisalan ang pinakamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to, hallelujah. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran, nariyan, hallelujah, pinag-ingatan po siya sa kanilang paglalakbay, pinatay yung malhati sa mulgawain. Narito kami ngayon sa mga oras ito sa Balarban na nagkatimpun-tipon, nagkakaisa, na humihabag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan, nagkulang, nagkasala. Ang bawat isa amin, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Calvary. Minsan pa, didadalangin po sa pagkalatang panalangin po, nakigagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Sarabida. Langisan mo po, malapay Jesus, ang bawat itong balgawain sa simulain sa ipag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo Prosong Solemn Song, samahan mo kami sa bawat pupuri, ang aming mga narin iaalin, mapupuring awit, narin i-anoint mo ito, malapay bilang daloy ng matapay sa malapresensya, dahil ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay, samahan mo kami sa bawat pagpupuri, narin din po, lang isa po, malapay Jesus, ang mga pinagpalang maghahayag kanilang mga buhay na patotoo, paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa maluwang pagkaramdaman, dilutas sa mabigat ng problema, at sa mga oras sila pinagpapala mo na rin lahat ng kanilang sasambitin, mga buhay na patotoo, na rin ginawa mo sa kanilang buhay, na rin po upang sa lahat ng pakinig, lalo na sa mga baguhan po namin, na nanood po namin ng live webcast, malapay Jesus, sila rin po yung makumberte, at kung meron pong mga banal na gawain, na malapit po sa kanila sila dumoroon, at makapiling makasambong sila paglilingkod sa iyo. Malapas na rin din po, malapay lang isang rin po ang mga pag-aawitan ng aming beloved Finest Choir, na rin kung ano mga papuring awit ng kanilang iaalay sa iyo. Malapas yanay mo ito bilang muling daluyan na yung matabis sa malapas yan. Lang isang rin po, malapay Jesus, ang magpapaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagit handog, na rin po malapay Jesus, pagbibigay ng mga talata ng kanilang papaliwanag, upang sa lahat ng iyong mga anak, malapay Jesus, na rin, hallelujah, upang maunawaan po nila, malapay Jesus, hallelujah, kung gaano kalaga ang pagbibigay ng kasampung bahagit handog, na dito sinusubok mo ang bawat pag-ibig ng bawat isa, na dito pinagpapalam kami ng triple
blessing na mo sa higit pa sa aming mga inaasang mga biyat, mga pagpapala mo. Lang sa po, huling yutong balgawain, pangangaran, balasalita, kung bumibigay ng misahi ng aming pag-aaralan, halya sa hapong ito, malabas sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa amin. Sama mo kami sa iyong pagpupuri, sama mo kami sa bawat yutong balgawain, malapang Jesus na rin, halya, dalisayin mo kami sa iyong banharapan sa mga oras at sama-sama pong sinasaway lahat ng origaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo na iyong makapatiran sa unat, paghalatang panalangin, kagalang-galang ibang sa pasurulilo sa labay nyo. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na mahal, tayo umawit sa ating pinakamalpas na holiday, praise the Lord, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng disiling nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God, may your Spirit work within us. As we God, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning.
Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking kahinaan, o palakasin mong dunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw laging kaakbayan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hila sa banal na gawain mo, buhay ko bang nagwakas, at ako'y iyong dinawat. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Barilan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Lord, o palakasin mong dunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw laging kaakbayan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo, Lord, ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging bisan, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap na parang buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat
sa iyong pagmamahal ng si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamahay. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangmasdan, kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, huwag ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos iyong piibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangmasdan ng kanyang nanawin. Ang isang pinupuri natin, huwag ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos iyong piibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapilot agad. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangmasdan ng kanyang damdamin. Ang isang pinupuri natin, huwag ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos iyong piibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig.
Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, hukay ng bangsta ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na hinawag ko'y masaya pagkasama ko kayong tangis sa Diyos. Iyong umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod dahil nasa nahin na kay Kristo'y manalin. Sa pamilyan ng Diyos ang kami sunod-halin. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, hukay ng pangmusta ng kanyang dandawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayong tangis sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan kami kong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Lungkot mo'y papalitan, ginagalang. Di niyan sinabi, laging may araw. O kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magpunta kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Dami kong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Lungkot mo'y papalitan, pagtanggalan. Isipin mong ito'y kamangang, hindi ako dahiya sunodhalin. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan banlahan. Huwag pinanganak dengan agkumuli. Sensing sa agi lumubos. Huwag pinanganak dengan agkumuli. Iyo'y anak karinang ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagkukulong ang isip niya. Hanya guro, nagduhan ka sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganak dengan agkumuli. Sensing sa aking lubos. Huwag pinanganak dengan agkumuli.
Kayo'y narin ako ng Diyos. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Dadapa ko ba o hindi bang liliwanagin, bang liliwanagin, bang liliwanagin. Dadapa ko ba o hindi bang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang buning ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Dadakpan ko ba o hindi upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Dadakpan ko ba o hindi upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magkalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag magkalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kaysa nang matatagpuan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko,
binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handa ibinigay para sa atin. Damantay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, laging nasa isip, gabi't araw ko si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. Laging kahit tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo din na tanggap kita, Jesus. Tagapagdasa mananago, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasiyo. Nagkandang buwang biyaya sa ating Kristong
dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas ng mananakong. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas ng mananakong. Dahil ikaw lamang ang Diyos. At kung nais mong makamdan ang tunay na pagmamahal kay Jesus, buwatan at buwan, pagkat siya tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong halilimutan, Jesus lang ang iyong palalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung nais mong makiwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatula ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko at ang ilubos iyong binago bilang nagdisnuhan Panginoon. Maglilingkod ako siyon, gapitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulang ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko
at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na takila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang magkasama ang Diyos ilang pagmahal. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magkasama ang Diyos pamahal. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilang pamahal. Oh, search me, oh God, and do my heart. Try me and oh my Lord, and see if there be some way and reason be. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my Lord, and see if there be some way and reason be. He leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, left me up upon hill, left me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, lifted up. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus, kakalban. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya.
may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and Christian, believing is your word. I believe it. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 Lord. Happy the Lord. Praise God and Christian, believing is your word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, samantan langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwasin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, magpuri ka na. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Naghanap sa mukha mo. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Naghanap sa mukha mo. Naghanap sa buhay, naghanap sa isip, naghanap sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Naghanap sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay naghanap sa buong katawan. Naghanap sa buhay, naghanap sa isip, naghanap sa puso, naghanap sa buong katawan. May kakalak sa aking puso, may kakalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin si Jesus Cristo, may kakalak sa aking puso, may kakalak sa aking puso, may kakalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin si Jesus Cristo, may kakalak sa aking puso. I have a jewel in my heart, I have a jewel in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jewel, I have jewel in my heart. I have a jewel in my heart, I have jewel in my heart. Since Jesus set me free, I have jewel, I have jewel in my heart. Ang aking puso'y may kakalakal sa paglilingkod sa Panginoon. May kakalakal
sa buhay na walang hanggan. Hanggang puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng hawitan sa tamang-tamang hangin ang gawain. Siya'y nangako pagbalik dito, upang tayo'y kukunin niya niya sa kahiyan, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. O buhay, tunay alam ko, tunay ang pagpapalan ng sa'yo, tunay na tunay, tunay alam ko, tunay ang pagpapalan ng sa'yo, tunay na tunay, tunay, tunay alam ko, tunay ang pagpapalan ng sa'yo, tunay na tunay, tunay alam ko, tunay ang pagpapalan ng sa'yo, tunay na sa'yo din ang pagbabago, di nagbabago. Sa'yo din ang pagbabago, walang man kung pakailan pa ba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo nagabangin, nagabangigas, nagabangigas. Sa'yo nagabangin, malangman, magpakailan pa ba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'yo di nagbabago, walang maling magpakailan pa ba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo nagabangin, nagapagligtas, nagapagligtas. Sa'yo nagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala. Purihin, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kagalingan. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus, ibok lumilipat ay nagbubuhay, bulaklak sa barangay nagbubuhay, ang alon sa dagat ay nagbubuhay. Ikaw ako tayong lahat ay magbubuhay, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng
kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Bida. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa. Si Jesus ay buhay. Tayo lumapit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo lumapit. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Dahil lumapit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Dahil lumapit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka. Kung nais may galak, magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, hawitan mo. Kung nais may galak, hawitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magdapat ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Wala ka lang magtumbo. Si Jesus ay siyang nagulo. Wala ka lang magtumbi. Ngayon wala ka lang magtumbo. Si Jesus ay siyang nagulo. Wala ka lang magtumbi. Nagumay ay mayroon. Dinig ng mga ilan siyang naririnig. Hawal ng nagturuan siyang narang sa larangan nagtumawa ng ibang ibig. Ayon ko sa mga lihan. Lakad at magtumbo. Si Jesus ay siyang nagulo. Lakad at magtumbo. Nagumay ay buko ng lalakihan siyang nangungusala. Ng gawang naubusay ang mga kababaklihan siyang pangalan. Hayon pagsama. Lakad at magtumbo. Si Jesus ay siyang nagulo. Lakad at magtumbo. Nagumay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Puntahin siya, puntahin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Puntahin siya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. How wonder His gates with skipping in my heart. I wonder because we praise. I will see this day that the Lord has made. I rejoice for His name is glad. I will wonder because with skipping in my heart. I will wonder because we praise. I will
sweetest day that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise God, praise His holy name. Oh, praise God, Lord, praise His holy name. Oh, praise God, Lord, praise His holy name. Oh, praise God, Lord, Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise God, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost, the fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let's the Holy Ghost, the fire keeping me alive, Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His soul will be over, bumping and the sand, bumping and the sand, bumping. His soul will be over, bumping and the sand. Jesus, bumping and the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His soul will be over, bumping and the sand, bumping and the sand, bumping. His soul will be bumping and the sand. Jesus, bumping and the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malakas lahat. Sabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos sa mga paboring masayang awitin sa ating pinakamalapin sa tabi dadako na. Tulitin na sa bulgawain na minamahal. At tabi dadako na sa ating mamulamahali na awitin. Tabi dadalhin po ng ating beloved elder, ng beloved mga kapatid. At binibigay kong pagkakataon sa mga oras ng praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo umawit mga minamahal, amen, magpatuloy sa ating pagpupuri sa pamamagitan ng mga solemn songs, amen. Tayo po muli ay manalagin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito.
sa dakilang pagkakataon, pribileyo o malapay noon na pinagkakalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong amang lingkod. Hallelujah. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan o malapay noon. Sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili sa aming makainaan na aming po na pagbibigyan. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin na amin pong iaalis sa iyo. Langisan mo po malapay noon. Hallelujah. Aming isinasamo sa iyo, malapay noon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Umilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat na mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Gitna ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y hinibig mo, nilinisan, hinapo mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon ang dilaan, ang panahon at kalagasan, iniwan ang kalalawan nito sa libutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na, ubos sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi
magtakbo. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinisan, pinako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirang ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi ka lang yagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Oh,
ay susunod sa'yo, Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ay mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Jesus ang katotohanan, si Jesus
paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwina siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama. Siya ay aking at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon, magpakailan paman. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon, magpakailan paman. We will serve the Lord even the trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are souls and generation. We are the sons of God. We will serve the Lord even the trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are souls and generation. We are the sons of God. We will serve the
And when trials come, no one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Di sa'yo'y sumasamo, ligo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyan malayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang tingnan aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mo pababayaan. Pagkat ngayon lang natuma, pag-ibig at galak na tunay sa akin.
buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang ita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yo'y sumasamo, sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang ita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Gusto ko iyong sinisiyasan, buhay ko iyong alam. Ang lahat ng lihim, O Jesus, ay tiyak mo ba nalalaman? Ang lahat ng aming ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo ba nababati?
dilingit sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingit sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko iyong sinisiyasat. Buhay ko iyong alam. Ang lahat kong lihim, oh Jesus, ay tiyak ko nga nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, oh Jesus, ay tiyak mo nga nababati. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo,
Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingin sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailanman, dakila yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbabang aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at pinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon
habang aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko, dakila ka. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri. Dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kung hindi sa'yo ay walang magtatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri. Dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon.
kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Langit ay kanyang pusang lilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, langit ay kanyang pusang lilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng atupong yaman. Dalagin mong walang laman ang nais niya. Ang buhay mo'y lubos na hilaan. Ang ialay sa ating Diyos ay buhay. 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 Sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Lang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isip ba ay laging ito? Diyos, ikaw nga ba ay totoo?
kapatawaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay nagmaram. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalayo. Nang si Kristo'y ating natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nangawakan, at ako iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manilag. Oh, I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila.
dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti ang Ginoo, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Amen. Hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako'y binago niya. At si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nanalagi ka sa'kin tuwing na O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O si Jesus ay babalik na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit na tubo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's
Holy Ghost and fire that keeping me alive. My Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God! Salamat sa ating dakilang Diyos sa araw na ito na tayo muli ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Verdes Raja Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating live webcast viewers, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo mga minamahal ay dadago na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoong mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at atin mo munang pinapaabot, binabati po ng beloved happy birthday po sa ating beloved Elder Alvin Reyes, at maging sa ating beloved Sister Isa Corpus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and of course, sa araw na itong mga minamahal, ating pinapaabot ang isang mapagpalang kaarawan po sa ating beloved Sister Christine Walquera. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo na po mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, dahil ang sinasabi po dito mga minamahal sa aklat ng Jonas Kapitulo 2 ng talatay 9, mga minamahal, ang sabi dito, ngunit ako'y maghahain sa iyo ng tinig ng pasasalamat, aking tutuparin yaong aking ipinanata, kaligtasay sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ating talagang ihahain ang tinig ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos, na kung saan bawat isa sa atin ay tunay na pinagpala na mayroon tayong talagang kanya-kanyang pasasalamat sa ating dakilang Diyos. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating beloved kapatid na sila ay pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod mga minamahal, at pag ating narinig
nabanggit ang ating pangalan, mga minamahal, tayo na po ay dumako dito sa harapan upang tuloy-tuloy ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Arnel Nodado, beloved sister Christine Cualquera, beloved brother Mario Fernandez, at ang panghuli po, ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Pupurihin ang ating dakilang Diyos. Ang lahat po ba ay nakahanda na sa mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, mga minamahal, ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Arnel Nodado at sundan ng ating beloved sister Christine Cualquera. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati, ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Presos po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako ay nagpapabot ng nobling paggalang at pag-aalala sa mga ganito ang turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na ang kanilang turo, hallelujah, ay hindi natin makakalimutan kailanman, hallelujah. Ito ay manatili sa ating puso't isipan, mamahal, hallelujah. Dahil kung wala siya, wala tayo dito, mamahal, hallelujah. At ako rin nagpapabot, nagbati sa kanilang mga buting mga anak, hallelujah. Sa kanyang mga mahal, mga kapatiran, hallelujah. Sa mga elders, sa lahat na ginagamit sa ating ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa ating ordained preacher, hallelujah. At sa kanilang buting anak, hallelujah. At sa inyong mamahal, sa mga lahat na nanonood ng live webcast, hallelujah. In Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang magpalang hapon na po sa ating lahat, hallelujah. Amang mahal, lubos sa aking pasasalamat, ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ako'y nabigyan ng pagkakataon upang purihin, dakilain ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa niya sa aking buhay, mamahal, hallelujah. Una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, ang patuloy na pag-iingat sa araw-araw na aming pamumuhay, hallelujah. Ang kapayapaan, ang kagalakan, hallelujah. Nasa tuloy na aming naramdaman sa aming buhay, mamahal. Ang mapapalang yan, mamahal, ito ay tunay na dakila sa aking buhay, mamahal, hallelujah. Unang lahat, mamahal, aking patuto sa inyong mamahal, kung paano kami nakilala sa gawain ito, mamahal, hallelujah. Na isa rin kami mamahal nung araw, mamahal, na walang pag-asa sa buhay, mamahal. Bat-bat ng bisyo at karamdaman, mamahal, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mamahal, hallelujah. Na bagaman nung araw, mamahal, aking beloved Lola, siya na ang unang nakilala dito sa ministeryo ito, mamahal, hallelujah. Nang aking Lola, mamahal, ito yung masasabi ko, makadiyos, mamahal. Bakit mamahal? Dahil sa kanyang buhay, mamahal, talagang siya ay nagsasaliksik ng katotohanan, mamahal, hallelujah. At sa kanyang buhay, mamahal, makita ko yung kaayusan ng kanyang pamumuhay, mamahal. Sa kanyang buhay, mamahal, yung pagkilos, panalita, pangungusap, mamahal, hallelujah. Ay nakita ko sa kanya yung tunay na babae, mamahal, maging sa kanyang pag-aayos, mamahal, ito ay simple lang, mamahal. Na sa kanyang mukha, mamahal, ito ay pulbo lang, mamahal. Ito ay lubos kanawaan, mamahal, na nung araw, mamahal, na ito yung tinuro ng Mama Dear, yung kabandalan, mamahal, hallelujah. Ganun ang aming buhay, mamahal. Ngunit mamahal sa aking Lola, mamahal, sa kanyang buhay, mamahal. Hallelujah. Ito ay may taglay na karamdamang sakit sa puso, mamahal, hallelujah. Kaya ito ay patuloy nagsaliksik ng katotohanan, mamahal, naghahanap ng katotohanan, mamahal, na sinasabi niya, bakit ang kanyang sakit hindi gumagaling-galing, mamahal, hallelujah. Ito ay nanating sakit, mamahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mamahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito ay kanyang natagpuan sa dako ng Marikin, mamahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved Lola, ito ay nag-oobserba lang, mahal, dahil ito ngay marami nang napuntang sikta denominasyon na, hallelujah, sa kanyang buhay, mahal, hallelujah.
Sa patuloy na pagdalo ng mahal, hallelujah, kanyang naunawaan ng mahal at siya tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng mahal, hallelujah, ang kanyang karamdaman sakit sa puso, mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah! Ito ang naging daan ng mahal. Kung kaya't kami nandito, isang kinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon na makatanggap ng mabiyang pagpala mula sa kanyang mahal. Hallelujah! Na ang aking beloved Lula sa kabagan ng mahal Panginoon, ito ay ginagamit sa pag-share sa amin mahal na sinasabi niya na sumpungan niya na ang katotohanan ng mahal. Hallelujah! Hallelujah! Ito ay masigasig mahal na kung ito ay nagpapatotoo mahal, ito ay lagi naiiyak mahal sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil sa aking kabataan nung araw mahal, at talagang ako'y mapusok mahal. Hallelujah! Ako'y masabi kong, pag sinabi kong mahal, hallelujah. Yun ang aking buhay mahal, na sinasabi ng aking beloved Lula, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Dahil sa aking katigasan ng ulo mahal, hallelujah, binabaliwala ko lang mahal, akala ko ganun lang mahal ang paglilingkod mahal. Dahil nung araw, ako'y sumasama sa aking Lula sa dako ng kunitan sa pagdalo mahal. Ngunit binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Ngunit dumating ang punto mahal, ako'y nasadlak sa matinding bisyo mahal na pagdadrug sa mga mahal. Pag-iinom ang mahal, talagang napakagulo ng aking puso at isipan mahal, hallelujah. Laging sinasabi ng aking Lula na maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan mga mahal, dahil halos magpatiwakal na ako mahal sa guluhan ng aking puso at isipan, hallelujah. Na sinasabi ko, hallelujah, kung totoo ang Diyos, hallelujah, baguhin niya lang ako mamahal, hallelujah. At yun ang ginawa mahal, ako'y sumama sa aking beloved Lula mahal sa dako ng kunita, hallelujah. At patuloy na nakinig mga mahal, lalo sa pangangaral ng ating beloved Pastor Babylon Mamadir, lahat na tumatayo dito sa pulpitong ito mga mahal, aking pinapakinggan mahal. At ito ay aking sinasapuso at sinasaisipin mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap ang mahal, hallelujah, pagbabautismo sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At kasama ang pag-ayuno sa dako ng pampagamahal dahil sabi nga sa pangaral, kung tayo miningi sa ating pinakamahal ng Panginoon, samahan natin sa sakripisyo mga mahal, hallelujah. Ito ang aking ginawa mahal, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil pagkatapos ko na pagpasig sa dako ng pampagamahal mahal, hallelujah. Higit pa ang aking nakamtan ng mahal na pagkapala mahal, dahil paglabas ko ng pastor house sa dako ng pampagamahal mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan mga mahal, hallelujah. Na tila ba nakalutang ako sa akin mga mahal sa sobrang kapayapaan, kagalakan sa aking buhay mga mahal, na ito yung lubos kong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pagbabago sa aking buhay mga mahal, dahil yung aking pagdadrugs, pag-inom, ito'y pag-inom, lalo yung pag-inom ng mahal, grabe talagang mahal. Talagang, nung araw mahal, pag ako nag-inom mahal, pag ako nalasing, magdadrugs ako. Pag naalis yung pagkalasing ko, ako magdadrugs mahal. Hallelujah. Ito'y, sa patuloy ko paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, talagang seryosuhin natin mahal. Kung tayo may kasalanan pa sa ating buhay mahal, talagang tayo babaguhin ang ating pinakamahal na Panginoon kung ating siseryosuhin ang paglilingkod na ito mahal. Hallelujah. Amen. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw, hallelujah, dadalo lang ako mahal. Ito'y wala lang mamahal. Wala sa aking puso at isipan. Kaya yung pagbibisyo kong pag-iinom mamahal, pagdadrugs, nandiyan pa rin mamahal. Hallelujah. Kaya pakinggan natin mamahal yung mga turo at aral mamahal. Isabuhay talaga natin mamahal ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga patutong ito, tunay at dakila sa ating buhay kung ating itong papalagan mamahal. Kaya ako'y nagpupuri o pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagbago niya sa aking buhay mamahal. Dahil kung wala itong ministeryo itong mamahal, hallelujah, malamang 6 feet below the ground na ako mamahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag ako galit talaga ako mahal. Pag sinabi ko mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y kinabagan niya mahal na pabilang sa ministeryo itong mamahal na ako'y lubusan niyang binagong mamahal. Kaya Amen. Praise the Lord. nagpapasalamat sa pinakamahal na Panginoon sa mga palang yan mamahal, sa lalo mga mahal, yung mga pag-iingat sa aking buhay mamahal. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon maging sa pag-drive ko sa dako ng Maynila nung araw mahal. Tunay na ako'y laging iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, maging dito man mamahal, hallelujah. 10 na aking mahal sa buhay, hallelujah. At kung kami nagkakasakit mga mahal, walang anumang gamot mamahal, hallelujah. Lubos na magtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng tunuro ng ating beloved pastor, manampalataya ng 100%, 100%, maging buhay man mamahal, ating ibigay sa ating pinakamahal na Panginoon. Ako'y lubos na kapasalamat dahil kung kami makaramdaman mahal, walang anumang gamot, pagsisisi, panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y lubos na pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Walang kalugihan sa paglingkod mga mahal.
Kaya tayo patuloy maging sa mga nanonood mo, mahal. Ibong subukan mo, mahal, ang ministeryong Jesus Medical City. Totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kulang aking salitang ito, mga mahal, upang purihin, dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Sa kabutihan niya sa aming buhay, sa pinakamahal sa buhay na tunay niya kaming kinabagan, mahal. Kaya lubos-lubos aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagkapalang material, pinansyal, higit sa lahat, espiritual mamalagpala namin nakamtag. Kaya ang latapurian, pasalamat ay aking binabalik na sa ating pinakamahal na lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved brother Arnel Lodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Totoo yun, mga minamahal. Ating napakinggan ang kanyang beloved lola na talagang matbat ng karamdaman, mga minamahal. Ngunit paano pinagaling ang kanyang beloved lola, mga minamahal, sa patuloy at patuloy na pagdalo sa banal na gawain. Amen. At sa patuloy na pagdalo pala, mga minamahal, ang ating pananampalataya ay nagukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Kung hindi tayo dadalo, ang ating pananampalataya ay magiging stagnan, magiging andyan lang, mga minamahal. At pag tayo ay laging dumadalo ang ating pananampalataya at patuloy tayo nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, magkakaroon tayo ng pananampalataya at anuman ang ating ipanalangin, ito ay tutugunin ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating buhay, mga minamahal, talagang ang pasasalamat lamang ang ating talagang mabanggit sa ating dakilang Diyos at wala tayong dapat ibalik sa ating dakilang Diyos kundi ang ating walang hanggang pasasalamat sa ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Christine Cualquiera at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. And we Praise the always Lord. cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran. Muli, ako po'y buwabati po ng magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa karagdagan po ng taon po sa aking buhay. Maraming pong salamat sa araw na ito dahil po ako po'y kinahabagan niya na magdiwang ng kaarawan dito Amen. mismo sa Praise banal the na Lord. gawain. Alam niyo po, mga minamahal, bago po dumating ang araw na ito, dinizare ko na po sa mahal na Panginoong Yesus na sabi ko po, mahal na Panginoon, loobin po, payagan po ako ng aking beloved department head po na mag-leave po sa araw na ito. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tinugon niya po yung aking panalangin. Kaya salamat po sa kanyang pagpapala at nais ko rin po ang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po last week lamang po, alam niyo po, mga minamahal, Monday, sa hindi po inaasang pangyayari po, ang inyong abang lingkod ay nadulas po dahil ako po'y nagmamadali that time. Papasok na po ako sa work. Alam niyo po, mga minamahal, nadulas po ako that time at sa sobrang lakas po ng impact ay talagang nauntog po yung ulo ko doon po sa pader ng CR. Alam niyo po, mga minamahal, akala ko po nung una, ordinaryo lamang po na nadulas po ako, pero po nung after po ng pagkadulas ko at pagkauntog po ng ulo ko po sa CR, talagang andyan na, grabe po, halos mag-blackout po ako at talagang halos mahimatay po ako sa sobrang sakit. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga oras na yan, ang iyong abang lingkod ay kinabahan pa po dahil po after 2 days po, andyan po na ako po'y nahilo at nagsuka po. Excuse me po sa mga kumakain. Alam niyo po, ang abang lingkod ay nagsuka po. At sa mga oras na yan, alam niyo po, mga minamahal, yung mga
yung mga katrabaho ko po at yung mga relatives ko po, sila po yung nag-aalala sa akin. Alam niyo po mga minamahal, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po tayo tinuruan po na ating pong beloved Honorable Pastor po na magtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, that time po andyan na hindi na po nila ako pinapapasok sa school dahil ay sa trabaho dahil po andyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pananakit ng ulo ko hanggang sa umabot po yung 4 days po andyan po na nahihilo pa rin po ako. Pero ako'y nagsumamo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang ko. Ako'y kahabagan niya na bagamat hindi ako magtitake ng gamot dahil po ang iyong abang lingkod ay nagpa-check up po. Talagang wala naman po silang na-detect pero may pinapatake po silang gamot sa akin para mawala po yung pananakit ng ulo ko po at yung mga nararamdaman ko na yan. Pero sumamo na lamang po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Humingi po na ako ng kapatawaran sa lahat po ng aking nagawang mga pagkukulang po sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, pinaisip na lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon na mag-ayuno na lamang po ako at kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus itong weekdays po. Andyan po na ako po'y nakapag-ayuno at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa oras na ito ay okay na po ang aking pakiramdam. Kaya Amen. nagpapasalamat po Praise ako the sa Lord. mahal na Panginoon. Alam niyo po, unti-unti kong pinapakiramdaman yung sarili ko dahil po nung last week talagang halos hindi po ako makabangon dahil sa sobrang hirap. Pero salamat sa araw na ito dahil po naging okay na po ako. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat po Amen. na ating Hallelujah. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hesus. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Ganito rin po yun, sobrang kulimlim at talagang tag-ulan po that time. Andyan po pababa na po kami sa amin pong pababa na po kami galing sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, sa hindi po inaasahang pangyayari sa harapan po namin, andyan po na tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. Akala po namin ordinary lamang po yun na ganun lang may mahuhulog na konting lupa at talagang makaka-pass through na po kami doon sa daan. Pero alam niyo po mga minamahal, sa hindi po inaasahan talagang andyan po na may nakita po kaming malaking tibak ng lupa po sa aming harapan at tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, at kami po lalong natakot dahil po andyan po na sa harapan po namin, pagtitingnan po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Pagtitingin kami sa bandang kaliwa po namin, andyan pa rin po yung landslide po. Pag bandang kanan po namin, andyan po na bangin na po kaagad yun. Alam niyo po mga minamahal, once na hindi po hihinto yung paglagasa ng lupa sa mga oras na yon, panigurado po yung aming van na aming sinasakyan ay mahuhulog po doon sa bangin agad kasama po kami. Pero maraming pong salamat dahil po tayo tinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kapahamakan, andyan na pag-iingatan niya tayo kahit ilang minuto, ilang segundo na lamang na mapapahamak tayo, andyan na sobrang tutugon agad ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang iyong abang lingkod nag-rebuke lamang po ng isang kataga na Hallelujah in Jesus' name, hanggang sa napagaya na rin po yung mga kasamahan ko sa sasakyan sa mga oras na yan dahil hindi na rin po nila alam kung sino yung tatawagan nila. Pero maraming salamat dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na tayo tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At after a minute lamang po, yung pagragasa ng lupa, andyan na pinahinto po nating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Kaya Hallelujah. lubos po ako nagpapasalamat. After po niyan, andyan po na nakababa po kami sa aming pong sasakyan at nakapunta po kami doon sa safe place at maligtas po kaming nakauwi sa aming kanya-kanyang tahanan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat-lahat ng pag-iingat, sa lahat po ng kagalingan po sa aming karamdaman, sa patuloy po na kapayapaan, at patuloy na ginagamit niya po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-awit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila, kalulhatian ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Christine Cualquiera sa kanyang buhay. At
buhay na patotoo mga minamahal, at tunay ng ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan at patuloy na nag-iingat. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez, at sundan ng ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglalati, pagparang ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Nga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo itong minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pag-alis sa aming tahanan upang siya'y dumalo minamahal. Subalit sa kanyang mga panalangin po minamahal, dahil po sa walang tigil niyang pag-alis at pagdalo dito sa ating balgawain minamahal, na ito ay kanyang pinapanalangin na ako'y gusto niyang makasama minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamalapay noon. Dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng tricycle minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating balgawain, na aking din pong napakakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakomporte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal, sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Na wala po Hallelujah. nang anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal. Sa aming pong barangay minamahal, may kasiyahan po noon minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, na hindi ko rin sukat na kalaing pangyari minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa amin sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon.
mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo yun mga minamahal maging sa bawat isa sa atin sa ating araw-araw na buhay na-encounter natin na minsan ay talagang tayo ay mapapahamak na. Amen. Ngunit kung tayo ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na naglilingkod, nandyan mga minamahal na tayo ay patuloy na pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating palaging pagdalo, paglilingkod, pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay dadago na po sa panghuli na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At Amen. Praise the Lord. ako man din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, sa ating po mga beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Maging din po sa mga beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po sa ating lahat na isang mapagpalang magandang hapon na po sa ating lahat. Tunay nga po, muli, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihan, mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang patuloy na kaisa-isang buhay na ito na patuloy niyo pong ipinagkakatiwala sa inyong abang lingkod. Tuloy nga po, maalala ko lamang po na dati-dati ako po'y may karamdamang asma na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong ito, nangingitim na po ang aking bibig, pati po ang aking kuko dahil po sa kakulangan po ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po, lahat na rin po ng mga gamot na ipinatake po sa akin ay ininom ko na rin po at ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadama ko po ng mga oras na yun. Ngunit tunay nga po, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa rin po ang iyong bang lingkod na mabahaginan, na maabot ng kanyang makapangyarihang kamay na marinig po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nagtubiling subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa pangalawang, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nabautismuhan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil magmula po noon nang tanggapin po namin siya bilang aming tagapagligtas. Tunay nga po, yung asma ko na po yan ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon. hallelujah. Tunay nga po, andyan ang kaginhawaan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyong abang lingkod. Lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kamanghamanghang ginawa niya rin po sa buhay ng aking beloved mother. Nais ko pong i-share po ito sa inyong mga minamahal. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na pasintabi po sa mga kumakain. Sa bawat pagbuhat lamang po niya, isang tabo lamang po ng tubig, andyan na may lumalabas na pong dugo na dyan sa kanya pong breast. At tunay nga po, kinailangan na po siyang operahan dahil maaari daw po itong mabulok at maaaring ito'y maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother,
muli po siyang muli pong nagsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mama na yan. Tunay nga po, dahil nga po tinitingnan po nila kung saan po tatanggalin, kung anong parte po ang tatanggalin sa aking beloved mother. Tunay nga po na habang po nagsasagawa ng pagsusulit sa pagtetest po sa aking beloved mama, andyan patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na patuloy kaming humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay na po buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyong ito dahil nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang po ng doktor, nang i-anunsyo niya po sa amin, maging din po yung doktor na tumingin sa kanya, andyan na nagulat din po dahil yung bukol na nakikita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yon. Kaya ito na nga pong Praise the tinunan Lord, po ng ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus ang bukol na yan sa aking beloved mother. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at bagamat hindi man po karapat-dapat andyan na isa rin po ang inyong panlingkod na nakasama, na naka-join sa paghahayo po dyan po sa may dako ng Umingan. Lubos po ang aming kagalakan dahil tunay nga po sa unang panalangin ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, andyan na naman po, hindi lang po isa, kundi dalawa po na kapatiran, andyan na Amen, praise the Lord. dalawang kaluluwa na naman po ang lumapit sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nabautismohan po sa tubig. Andyan na nga po, napasalamatan po namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung beloved tatay na po yan, andyan na yung komplikasyon po sa kanyang kalusugan. Andyan yung high blood, hindi na, bedridden na po siya, hindi na po siya tunay nga po, andyan lamang po siya nakaupo, nanghihina. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi nga po ng mga beloved nanay at ng mga beloved kuya po na naka-assign na nagbautismo po sa beloved tatay na yan. Andyan na. Pagkatapos na po ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po, kitang-kita po nila na ang kalakasan na pinagkaloob na ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus the Lord. sa beloved tatay na yan. Tunay nga po, nagulat nga rin po sila dahil yung tatay na dating hindi po makababa mag-isa, andyan na sa Matarik daw po yung daanan doon sa kanilang pinagbautismohan, andyan na. Pagkatapos po ng bautismo na yan, ay tunay nga pong mag-isa na lamang po siyang naglakad at andyan ang kalakasan na pinagkaloob na ating Amen. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Praise the Lord. Jesus. Tunay nga po. At lubos din po ang aming kagalakan dahil yung beloved asawa niya po, nung una po, andyan ang pag-aalinlangan sa kanya. Ngunit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na humipo sa beloved nanay na yan at nagpabautismo na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya lubos po namin yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa pag-iingat niya rin po sa bawat isa sa amin magmula po sa pagpunta hanggang sa pag-uwi. Andyan ang pag-iingat niya po sa bawat isa sa amin, kaya lubos namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin pong magamit ang iyong panlingkod sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Trixie Ana Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang may kapangyarihan talaga mga minamahal sa bautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos na patuloy na talagang nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. At yan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang beloved choir, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme. Throughout eternity, the great I am, the way, the truth, and life, the door.
Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Our Father,
iyong nagmumula. Kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. kapahingahan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Oh, oh, pagkapangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kandungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, nagtatatag galak, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, taglay nito galak, labis na kalakasan. Mga pangako mo. Sa'yo'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at
napili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at kamay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili, may pag-asa at kanungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba na Panginoon, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Sa huling awitin natin, beloved choir, mga mahal, hallelujah. Lalo po sa ating mga minamahal na hindi po naramdaman ang presensya ng ating dakilang Diyos. Magsumama tayo sa dakilang Diyos, hallelujah. Ating nasahin, mga mahal, na maramdaman ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, mga mahal, ito ang ating kalakasan sa paglilingkod, mga mahal, hallelujah. Malinaw magsasabi ng malalakas kasalanan na ang hindi pinupunta ng Espiritu ng Diyos ay hindi Kanya, mga mahal, hallelujah. Kaya tayo dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Itaas natin dalawang kamay, mga mahal, hallelujah. Tayo magsumama sa dakilang Diyos, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal pa Jesus. So, unang dalangin naman, beloved, Evangelist Pastor Willis Ronald Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, humingi po kami ng kapatawaran. Mahal na Panginoon, sa pagkami nasumpusan, mga kanan. Sa amin na gumawa na isip na banggit, hindi mo kinalagdan ng Diyos. Patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami na yung palaldugo ng bago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa amin ng Diyos, sumaming ka. Puspusin mo kami na yung banal na Espiritu, mahal na Panginoon. Hallelujah! Kabagin kaming lahat, O Diyos. Hallelujah! Ito ang aming sabang dalangin. So, ang dalangin namin Evangelist Pastor Willis Ronald Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Purihin ka ba na Panginoon namin? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglaluhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot, hallelujah, na dobling paggalang po sa ating beloved, sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At ganun din inaalala natin mga turot aral ng ating beloved evangelist Pastor Weldis Estrada Almeda. At ganun din ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa buong sa pamilya ng ating beloved evangelist Pastor Weldis Estrada Almeda, sa kanyang anak, apo, manugang, hallelujah. Hallelujah. Isang pinagpalang hapong po, praise the Lord. At ganoon ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong bahal na anak, kay Ate Vincier. Ako rin po bumabati sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang maging sa ating mga beloved viewers, talagang kayo lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan po ay grabing grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Talagang tayo lubos sa pinagpala upang ninyong makita at talagang matunghayan kung paano kumilos ang buhay na Diyos sa ministeryong ito. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po minamahal, hallelujah, ay dadako pa rin sa isa pong uri ng pagpupuri sa Diyos na kung saan ay ito'y pagkakaloob ng ating kasampung bahagi tandog. Ito pa rin ay isang pagpupuri, pagpaparangal sa ating dakilang Diyos na kung saan minamahal, hallelujah. Dito, grabe yung nagtatama sa mga Kristiyano, mga biyaya at pagpapala. Nandun minamahal, talagang mga pagpapalang napapaloob dito, ang pagpapalang material, physical, higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Hallelujah. Talagang noon pa lamang minamahal, talagang nandun binigay na ng utos ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang bakit ipinapatuloy sa tuwing araw na lamang ng gawain, ipinangangaral ang salita ng Diyos na ito, lalo na sa pagbibigay minamahal, dahil ayaw ng ministeryong ito na ang isa sa mga Kristiyano ay mawaglit sa kawan ng Diyos. Gusto talagang laging manatili
sa kawan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi natin pwedeng isang tabi ito manmahal ang pagbibigay. Hindi pwedeng magmana tayo ng buhay na walang hanggan hanggat di natin patuloy na ginaganap ang pagbibigay na ito manmahal. Ito'y kalakip na rin po sa ating kaligtasan. Sabi nga na malakas manmahal na tayo na turing ang magnanakaw kapag hindi natin ito binibigay manmahal. Napakasakit pakinggan manmahal, ngunit totoo manmahal. Ngunit ang nais ng ating dakilang Diyos na tayo tinuturuan manmahal ng mga utos na ito manmahal, hallelujah, hindi upang pahirapan, upang pagpalain. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay nga po manmahal, talagang nandun manmahal ay nilalagay ng Diyos. Kung depende sa atin kung ating anong pagpipilian, tandaan natin ang Diyos ginawa tayong talagang na may free will pa rin na sundin. Meron pa rin tayong free will na ganapin ang ating ang pagsunod manmahal. Hindi sa pilitan na ginagawa ng Diyos. Ngunit may consequences minamahal kapag hindi natin sinunod minamahal. Ayon nga po, sabi nga po ng Deuteronomy minamahal, hallelujah, narito nilagay ko sa harap nyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang utos ng Panginoon ng Diyos, kundi inyong ililihis sa daan ang aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. Tunay minamahal talagang nandun minamahal. Tayo hindi ginawa ng Diyos na robot na talagang sunod-sunuran lamang sa nais ng Diyos. Gusto ng pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo voluntaryong sumunod minamahal. At alam naman natin minamahal, talagang grabing nagtamasa, marami na sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nagkaroon din ng paalala at nagkaroon din ng pagpapala minamahal. Talagang nasa atin yung desisyon minamahal kung talagang ating gaganapin. Ngunit talagang napakalinaw ang sabi ng mga ng banal na kasulatan minamahal, hallelujah. Nasabi nga po minamahal, hallelujah, kapag ka daw ating sinunod dito sa may aklat ng Deuteronomio 28:1 hanggang 2, sabi nga rito, mangyayari kung inyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon ng Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang aabot daw sa iyo. At sabi nga po dun sa English minamahal, talagang o-overtingan ka ng mga pagpapalang ito minamahal. Talagang hindi ninais ng Diyos. Sa totoo lang, sabi nga lagi natin sinasabi minamahal, hindi kailangan ng Diyos ang ating mga ibibigay. Yan ay talagang obligasyon na lamang minamahal upang gamitin minamahal sa banal na iglesia minamahal. Tandaan natin ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Ngunit talagang gusto ng ating dakilang Diyos na ang ating mga anak, ang kanyang mga anak minamahal ay maging mapagbigay, maging tapat minamahal. At lagi natin tandaan minamahal, sabi ng dakilang Diyos, kapag ka napagkakatiwalaan tayo sa maliit, pagkakatiwalaan tayo minamahal sa malaki. At sabi nga po ng mga banal na kasulatan minamahal, talagang ang lahat ng mga bagay, huwag sabihin ng iba minamahal na talagang pinagpaguran ko naman ito eh. Hindi naman ito ibinigay, maaring sa iba mga minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, iyan po ay hindi, ang mga pagpapalang yan ay hindi galing talaga sa tao, hindi dahil sa kakayahan ng tao. Lahat yan ay kaloob ng Diyos. Ayon sa Ecclesiastes 5, talatang 9, minamahal, sabi rito minamahal, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kukuha lang daw talaga ng bahagi, minamahal. Hindi mo pwedeng kunin lahat. Meron kang bahagi lamang na kukunin, minamahal. Hindi lahat sa iyo, minamahal. Tunay maging sa mga sinaunang tao ng mga panahon ng Israelita, minamahal, talagang ganyan na rin po talaga, minamahal. Ang naging practice, minamahal. Talagang dapat talaga magkaloob, minamahal. At talagang tunay, sabi nga po na ating sa Malakias, minamahal, talagang yan dahil maging manumbalik, minamahal. Sa nakawaglitan ng mga dating Israelita, minamahal. Sabi nga, kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoong Diyos. Sa pamamagitan daw ng 10 bahagi tandog. Kaya wag talaga, ito'y magsisilbi laging paalala, minamahal, upang tayo hindi makalimot, minamahal, upang laging maipaalala, minamahal, kung gaano kahalaga ang pagbibigay. Tandaan natin, minamahal, huwag nating sabihin na, mayaman naman ang Diyos.
Tingnan nyo minamahal, very particular ang mahal na Panginoon sa pagbibigay. Tingnan natin yung isang araw, ang pinakamamahal na Panginoon habang nagbibigay minamahal, umupo ang pinakamamahal na Panginoon sa tabi ng kabangyaman. At pinagmamasdan yung mga naguhulog ng salapi sa kabangyaman minamahal. At sabi ng mahal na Panginoon, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na yun daw minamahal, mararami yung mga mayayaman minamahal, naghulog lang sila ng sobra-sobra nila. Bagamat napakalaki ng kanilang ibinibigay, ay nagbibigay lamang sila ng sobra sa kanilang minamahal. Ngunit napansin ng pinakamamahal na Panginoon yung isang babaeng bao, naghulog ng 3 beses minamahal. Hallelujah. Grabe, sabi ng mahal na Panginoon, ang inihulog ng babaeng baong ito ay buong ikabubuhay na niya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Wala na siyang itinira sa kanya. Buong ikabubuhay niya na yun. Bagamat ilang barya lamang yun, ngunit yun ay ikabubuhay na niya minamahal. Ngunit hindi niya ipinagkait sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya tingnan niyo minamahal, maging sa ating pagkakaloob ngayon minamahal, talagang tayo tinitignan ng dakilang Diyos. Kung tayo mananatiling tapat mga minamahal. Tandaan natin minamahal, huwag natin pansinin yung ating mga pangailangan minamahal. Lagi natin tatandaan kung ano mang pangailangan, pang-tuition, pangkain, huwag natin pansinin. Lagi natin tatandaan minamahal, ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nasabi ng pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo pababayaan, nandun na talagang hindi tayo tatalikdan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating pangailangan ay handang i-provide yan ng pinakamamahal na Panginoon. Maging tapat lamang tayo minamahal. Hallelujah. Talagang nandun lagi nga natin tatandaan minamahal. Lahat, ang langit at lupa ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang sagana ang Diyos sa mga pagpapala. Ayon na rin sa ating mapatutunan ng ating minamahal na kapatid, nandun na sumagana ang kanilang mga buhay nung sila nanatili sa pagbibigay ng mahal. At naging tapat, naging mainit sila sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Grabe mga pagpapala. Sabi nga, triple blessing ang tatanggapin ng mga Kristiyano minamahal kung siya mananatiling tapat. Sabi nga, ang tapat na tao ay mananagana. Ngunit ang taong nagmamadali sa pagyaman minamahal ay parurusahan. At nandoon din minamahal, lalo na minamahal, kung tayo hindi magtatapat, dahil dito muna to, itabi ko muna kasi sa susunod na lang. Sabi ng Hagay minamahal, para daw tayo naglalagay ng pera sa butas na bulsa minamahal. Na kahit anong silid natin, kahit anong ipon natin minamahal, yan ay mawawala din. Mawawala ng saysay, mapupunta lamang sa karamdaman, mapupunta lamang sa mga problema, magiging kawalang saysay lamang minamahal. Hindi pa tayo nakasunod minamahal sa pagtatapat. Kaya wag na natin isakripisyo yung ating kaligtasan minamahal. Dahil talagang sa pagbibigay minamahal, nakasalalay din ang ating kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At ating pong ihanda minamahal yung ating pagbibigay minamahal. Sa bawat 10 piso po, dyan po ay 2 piso. Minamahal, lahat ng pagpapalang ating tinatanggap minamahal, laging times 0.2 minamahal. I-multiply natin sa ating calculator, sa ating mga cellphone, times 0.2 lagi. Kaya sa bawat 10 piso, 2 piso ang ating minimum nating ipagkakaloob. Sa bawat 100, 20 pesos. Sa bawat 1,000, 200. Sa bawat 10,000, 2,000. Sa 100,000, 20,000 minamahal. At sa 1,000,000 ay 200,000 minamahal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Laging i-multiply yan. Kahit 10 milyon ang iyong tinanggap, kahit 20 milyones, kahit 100 milyones, i-multiply nyo lagi yan sa ating mga calculator, times 0.2 lagi minamahal. Hallelujah. Tandaan natin, hindi natin mahigitan ng ating Diyos sa pagbibigay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At maging lalo na ngayon minamahal, pag tagani minamahal, umani tayo ng mais minamahal, nag-harvest tayo ng 10 kaban, 2 kaban dyan ang sa mahal na Panginoon. Umani tayo ng palay, 10 kaban, 2 kaban dyan sa mahal na Panginoon. Umani ka ng 50 kaban, minamahal. 10 kaban dyan sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mais man, palay man, mga anumang ating pinagkakakitaan, manukan man yan, minamahal. Maging tapat tayo sa ating Diyos. Tandaan natin, mas higit na tapat sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong ihanda yung ating ipagkakaloob. Hallelujah. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid para tayo lubos pagpalain ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord, ating beloved elder, upang tayo panalangin, ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo humanda na po, minamahal. Atin na pong ihanda yung ating lapis, ballpen, ating Biblia, minamahal. Hallelujah. Notebook, minamahal. Talagang tayo magsulat, minamahal. Tayo po tumayo na, minamahal, upang magbigay galang sa salita ng Diyos na dadalhin po nating pinagparang mangaral sa hapon na ito, minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po tumayo na, minamahal, upang magbigay galang, minamahal, sa salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Atin na po binibigyan pong pagkakataon. Hallelujah. Na sa ating mga ngaral sa hapong ito, ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kapresyo po sa ating beloved elder, beloved D. Rodriguez, mga minamahal, tayo na po manalangin na hallelujah.
O po dakila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapay Jesus sa pag-alala, malapay noon sa panalangin namin kagalang-galang Pastor Sada Almeida, malapay noon, hallelujah, maraming salamat, malapay noon sa bawat yugto, malapay noon ay pananambahan na tunay mong pinagpala, malapay noon naramdaman, malapay noon ang iyong napakatamis at banal na presensya sa mga papuring awitin sa mga buhay na patotoo, malapay noon, hallelujah, ngunit bagong lahat, aming pinakamamalapay Jesus, nasa yugto po kami, malapay noon ng pagpapala, malapay noon upang mapakinggan ang iyong banal na salita, malapay noon, hallelujah, narito po ang bawat isa sa amin, malapanginoon, di man kami karapat dapat, malapanginoon, dumudulog sa turo ng biyaya dyan sa kalangitan, malapanginoon, hallelujah, kami nagpapakumbaba, malapanginoon, nagsisisi, malapanginoon, hallelujah, sa lahat ng kalikuan, malapanginoon, hallelujah, na aming nagawa, kahinaan, malapanginoon, sa pagkakasala ng aming mga kamay, ng aming mga mata, na salita, sumagi sa aming puso't isipan, malapanginoon, inyo nawa po kaming pagkalinisin, malapanginoon, ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, malapanginoon, hallelujah, sa ganang akin, malapanginoon, wala akong magagawa sa lamang po kumasa tabaga kapangyarihan, malapanginoon, maging kasangkapanin mo lamang po, malapanginoon, ng aking mga labi, malapanginoon, sa imo banal na salita, angkop sa pangal espiritual, sa bawat isa sa amin, malapanginoon, at buksan, malapanginoon, ang puso't isipan sa pangunawa, malapanginoon, maintindihan, malapanginoon, may pasok, malapanginoon, may pamuhay, malapanginoon, ay imo banal na salita, malapanginoon, sa iyo makapangyarihan pangalan, aming pinakamamalapay sa panalangin ng propeta ng Diyos, aming kagalang-galang Pastor Sada Almeida, sa mga pangalan ni Jesus, sama-sama naming sinasawayin lahat mga demonyo balagid ko, dang dumamaligid sa aking na lumayas ka sa mga pangyayari pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga minamahal kagalang-galang mga Pastor Sada Almeida. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At pagbati rin po, mga minamahal, sa ating mga beloved church, sa beloved church din po, mga minamahal. Hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, ganun din po sa ating mga live cast viewers, mga minamahal, sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal. Sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa sa lugar din, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Comunir, mga minamahal, sa magiging po sa kanilang beloved daughter, Ate Benznir, mga minamahal, isa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng may Bible, may Biblia, magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, sa atin, mga minamahal, dapat lahat may hawak na ballpen, dapat lahat may hawak na papel, mga minamahal, at may hawak na Biblia, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos ay hindi pinagkakait sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Napakalaga uli ng ating pag-uusapan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, nung linggo, mga minamahal, hallelujah, yamang tinuruan po tayo, mga minamahal, kung paano umibig, mga minamahal, upang tayong lahat, mga minamahal, hallelujah, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po ay magiging powerful Christian, mga minamahal. Hallelujah, nagpapakilala, mga minamahal, ng pag-ibig, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, kung paano sumunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Kaya't, mga minamahal, ang ating paksa, ang ating topic, mga minamahal, hallelujah, sa hapong ito, mga minamahal, lumakad ng ayon sa kalooban ng Diyos, mga minamahal. Lumakad, mga minamahal, ng ayon sa kalooban ng Diyos, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, hallelujah, lahat ng mga bagay, lahat ng utos, mga minamahal, na pinaggagawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, lumakad po tayo, mga minamahal, hallelujah, na hindi, mga minamahal, hallelujah, nakakarumi, mga minamahal, hallelujah, sa paningin ng mga tao, mga minamahal, upang, mga minamahal, hallelujah, ang bawat gawa natin, mga minamahal, hallelujah, ay masumpungan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nakalulugod sa kanyang banal na harapan, mga minamahal. Hallelujah, dahil, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, napakaiksi na ng panahon, mga minamahal. Kunting panahon na lamang may oras tayo dito sa lupa, mga minamahal.
Hallelujah, dapat mga minamahal, hallelujah, ganapin na natin mga minamahal, hallelujah, lumakad na tayo mga minamahal, hallelujah, nang ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos dahil iba na mga minamahal, nangyayari na mga minamahal ang mga palatandaan, mga minamahal ang hallelujah, nababalik na mga minamahal ang pagdating mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Alam natin lahat mga minamahal yun nangyari sa bansang Myanmar mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Grabe mga minamahal, sino mga minamahal ang makakatakas mga minamahal sa galit at puot ng Diyos mga minamahal? Walang makakatakas ni naman mga minamahal. Subalit mga minamahal, kung lumalakad tayo mga minamahal sa ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal, hallelujah, dumating man mga minamahal ang unos, dumating man ang napakalakas na bagyo, dumating man ang napakalakas na lindol mga minamahal, walang katatakutan ang mga anak ng Diyos, ang totoong Kristiyano, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung ikaw, mga minamahal, ay paggiwang-giwang, mga minamahal, kung ikaw, mga minamahal, hallelujah, yamang nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, at ang iyong pagkatawag sa Diyos, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, na may kasamang tinik, mga minamahal, na hallelujah, na paglalakad, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, ay dapat tayong matakot, mga minamahal. Dahil tandaan natin, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, tayo na nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, at binabalik-balikan pa ang kasalanan, mga minamahal, sabi sa ating pambungad na talata, mga minamahal, hindi alalahanin ng Diyos, mga minamahal, yung gawa natin mabuti. Lahat magsabi, praise the Lord. Basahin po muna natin, mga minamahal, ang sulat sa propeta, mga minamahal, Ezekiel, mga minamahal, ang kabanata po 18, at ang talata po 24. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ezekiel, Kapitulo 18, ang talata po ay 24, ganito po ang sinasabi. Ngunit pagka ang matuwid ay humiwalay sa kanyang katuwiran at gumawa ng kasamaan at gumawa ng ayon sa lahat ng kasuklam-suklam na ginagawa ng masamang tao, mabubuhay baga siya? Walang aalalahanin sa kanyang mga matuwid na gawa na kanyang ginawa, sa kanyang pagsalangsang, sa kanyang isinalangsang at sa kanyang kasalanan na kanyang ipinagkasala, sa mga yaon, mamamatay siya. Amen. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Mahal na Panginoon po, gabi po sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, mahal na Panginoon po ang magpala sa kanyang banal na salita. Tignan niyo po ang ating pambungat na talata, mga minamahal. Ang tinutukoy po dito, mga minamahal, hallelujah, mga matuwid, mga minamahal, hallelujah, tayo na Kristiyano, mga minamahal, na nakakilala, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, naranasan natin, mga minamahal. At tuwing tayo may problema, mga minamahal, tinutulungan tayo ng Diyos, mga minamahal. Kapag dumating ang karamdaman, mga minamahal, pinapagaling tayo ng mahal na Panginoon. Kapag dumating, mga minamahal, ang kapahamakan, mga minamahal, inililigtas tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal. Nasabi sa ating nabasa, mga minamahal, kapag mga minamahal, hallelujah, ang matuwid, mga minamahal na tao, mga minamahal, hallelujah, ay binabalik-balikan pa rin, mga minamahal, kasalanan, yamang mga minamahal, hallelujah, nakilala na natin ang mabuti, mga minamahal, yamang nakilala natin, mga minamahal, ay pinakilala ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, na sa paglilingkod na ito ay may buhay na walang hanggan, mga minamahal, kapag habang tayo ay naglilingkod, mga minamahal, binabalikan pa natin, mga minamahal, ang gawang makasanlibutan, mga minamahal, nakikian pa tayo sa gawa ng sanlibutan, sabi sa ating nabasa, mga minamahal. Hindi na alalahanin, mga minamahal, ang mabuting gawa. Dahil sabi ng ating beloved parents in the Lord, mabuti pang hindi mo na nakilala ang katotohanan. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang pagdating ng ating dakilang Diyos na buhay ay kakilakilabot, mga minamahal. Nariyan na, mga minamahal, ang mga tanda, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, ay hindi, mga minamahal, lingid dyan, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, hallelujah, babalik na mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag na tayong paggiwang-giwang sa paglilingkod, mga minamahal. Maging seryoso tayo, mga minamahal, maging tapat tayo, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Hallelujah. Na mga minamahal, hallelujah, ang kaaway, mga minamahal.
bigay na mga minamahal, hallelujah, upang ang mga tao, mga minamahal, ay maraming pagkakaabalahan, mga minamahal. Nandyan ang mga gadgets, mga minamahal. Minsan ginagamit ng kaaway ang pagpapala, mga minamahal. Minsan mga minamahal, ginagamit, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga loved ones, mga minamahal. Upang hindi makadalo, mga minamahal, upang hindi makapagbigay, mga minamahal, at upang hindi makasunod sa kabanalan, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya yamang taglay natin, mga minamahal, ang pangakong ito, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, gawin natin, mga minamahal. Yamang nakilala natin, mga minamahal, na sa ministeryong ito, mga minamahal, na totoo ang propeta ng Diyos na tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay, ating beloved mama, dirang mga beloved children, mga minamahal. Halin na nilang isan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang tayo ay turuan, mga minamahal, ng pagkatakot sa Diyos na buhay, mga minamahal. Dapat magsipaglinis tayo sa bawat kalikuan. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin, mga minamahal, ang sumunod na talata, mga minamahal, ang 2 Korinto, ang kabanata po ay 7 at ang talata po ay 1. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kapitulo 7, ang talata po ay 1. Ganito po sinasabi, yamang taglay natin ang mga pangakong ito, mga minamahal, ay magsipaglinis tayo sa lahat ng karumihan ng laman at ng Espiritu, at pakasakdalin ang kabanalan sa takot sa Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Ano po, mga minamahal, yung nabasa natin, mga minamahal, yamang taglay natin ang pangangong ito, mga minamahal, ay magsipaglinis tayo sa lahat ng karumihan. Magsipaglinis tayo, mga minamahal. Kapag sinabing karumihan, mga minamahal, maliit na kasalanan, umalaking kasalanan, mga minamahal, kasalanan pa rin yan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, pagkalinisin natin, mga minamahal, dahil ang Espiritong nananaan sa atin, mga minamahal, nandyan ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, na pinagkaloob sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, marami ang mga tao, mga minamahal, subalit ilan tayo, mga minamahal, hindi man karapat dapat sa mga Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal, hallelujah, na nandyan lumalakad, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos. Dapat sundin natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Marami ang mga tinawag, marami ang inanyayahan, mga minamahal, subalit ikaw siya, tayong lahat, mga minamahal, ay pinili, mga minamahal, upang magampanan ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi biro-biro, mga minamahal, hallelujah, ang paglilingkod na ito, mga minamahal. Hindi biro-biro, mga minamahal, ang ating ginagawa. Hindi biro-biro, mga minamahal, ang ating pakikinig, mga minamahal, ng salita ng ating dakilang Diyos. Lahat ng nakikinig, magsabi yung praise the Lord. Paano, mga minamahal, manatili ang pag-ibig ng Diyos sa atin, mga minamahal? Paano, mga minamahal, hallelujah, na tayo, mga minamahal, ay magiging ilaw sa sanlibutan ito, mga minamahal, hallelujah, kung ang mga kalikuan, mga minamahal, kung ang mga kainaan, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, nandoon na sa tubig, mga minamahal, nung tayo nabautismuhan, mga minamahal, ay bumabalik pa sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Ito pong ating napag-aaralan in general po ito, mga minamahal. Walang siya lang, walang sila lang, walang ako lang, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dahil ang paglilingkod na ito, mga minamahal, papalapit na ng papalapit, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating pagtitiis, mga minamahal. Grabe na, mga minamahal, huwag nating isa walang bahala, mga minamahal, ang nagyayari sa ating kapaligiran, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, ang mainit, magpapakainit, ang malinis, magpapakalinis pa, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ang ating ningning, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, hallelujah, na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. Dapat maningas, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal, sa harapan ng mga tao, mga minamahal. Lumiwanag na gayon, mga minamahal, hallelujah, ang ating ilaw, mga minamahal. Na sinasabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, yamang mga minamahal, taglay mo ang ilaw, mga minamahal, ng sanlibutan, mga minamahal. Sa mundong ito, mga yamang nakilala natin, mga minamahal, hallelujah, ang paglilingkod ba ito na totoo, mga minamahal, at tunay, mga minamahal.
Alam niyo po, mga minamahal, kapag yun ang ating nagawa, mga minamahal, ang ating mga kapitbahay, ang ating mga kaibigan, mga minamahal, ang ating mga kakilala o kikilalanin pa, mga minamahal, o mga minamahal, hahayuan pa, mga minamahal. Sigurado, mga minamahal, kapag naging ilaw tayo sa kanila, mga minamahal, luluwalhati nila ang Diyos na ating nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Tulad na lamang, mga minamahal, hallelujah, sa Panginoon lamang ang kapurihan kahapon, mga minamahal. First sounding, mga minamahal, sa dako ng uminggan, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, nag-umpisa kami sa palengke, mga minamahal. Hanggang doon, mga minamahal, sa sinunod namin, pagkatapos, mga minamahal, kami nagpahinga, mga minamahal, hallelujah, dahil alas 12, mga minamahal. Nadatnan namin, mga minamahal, hallelujah, ang nanay at ang tatay, ang mag-asawa, mga minamahal. Yung tatay, mga minamahal, grabe, mga minamahal, komplikasyon na ang kanyang karamdaman, hirap huminga, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Nandiyan, mga minamahal, habang pinapaliwanagan namin, mga minamahal, umiiyak silang dalawa, mga minamahal. Grabing pagkilos ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya't ano ang sinabi namin, mga minamahal? Ito ang araw ng kaligtasan, mga minamahal. Pagkatapos namin silang patanggapin, mga minamahal, huwag niyong sayangin ang oras, sabi namin, mga minamahal. Magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa unang pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Werner Sada Almeida. Naghanap kami ng ilog, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, yung ilog, mga minamahal, aakyat ka pa, mga minamahal, tapos bababa ka pa, mga minamahal. Kung ating isipin yung tatay na hirap huminga, mga minamahal, nung siya bumababa, mga minamahal, hirap na hirap siya, mga minamahal. Subalit pagkatahon niya sa tubig, mga minamahal, alam niyo po, yung tatay, mga minamahal, din umuulan, mga minamahal, hindi naging hadlang ang ulan, mga minamahal, abang kami abang aming binabautismoan, grabing ulan, mga minamahal, umuulan talaga, mga minamahal. Tuloy ang aming ginawa, binabautismoan namin sila. Yung tatay, mga minamahal, nung umakyat na siya doon, mga minamahal, sa aming dinaanan, mga minamahal, nakita namin na siya masigla, mga minamahal. Itinaas niya ang kanyang dalawang kamay, mga minamahal. Hallelujah. Tinanong ko siya, tatay, kumusta ka na? Sabi kong ganun, mga minamahal. Sabi niya, lumakas ako, buhay ang Diyos na ministeryong ito, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, ay gagamitin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya lumakad, mga minamahal, ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, dahil marami pang kaluluwa, mga minamahal. Ang inalapit, mga minamahal. Hallelujah, sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Dahil, mga minamahal, ang oras, mga minamahal, palapit na ng palapit, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, ang gumagawa ng kasalanan yan ay sa dyablo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin natin, ang unang sulat ni Juan, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 8, balik sa 7. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Basahin po na natin ang unang sulat ni Juan, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 8, balik sa 7. Amen. Praise the Lord. Unang 1, Kapitulo 3, 7-8 po. Unang 1, ang kabanata po ay 3, ang talata po ay 8, ibalik po natin, Sa i-atras 7. po Praise natin the sa Lord. 7. Amen. Dito po sa aklat ng unang 1, Kapitulo 3, ang talata po ay 8, balik sa 7. Amen, praise the Lord. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito ay nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Sa 7, mumunti kong mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katuwiran ay matuwid, gaya niya na matuwid. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Grabing galaitin na ng kaaway, mga minamahal. Gusto, mga minamahal, hallelujah, ng kaaway, mga minamahal, na kunin, mga minamahal. Hallelujah.
yung mabuting ating nakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya sabi, mga minamahal, sa talatang ito, sa unang Juan ang 3:8, balik sa 7, mga minamahal, sa 8, mga minamahal, ang kasalanan ay sa dyablo, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Ano ang sabi ko kanina, mga minamahal? Maliit na kasalanan o malaking kasalanan, kasalanan pa rin yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Ano ang ating pambugad na talata, mga minamahal? Tandaan natin, mga minamahal, ang talatang ito sa Ezekiel, mga minamahal, ang kabanata mo, mga minamahal, 18:24, mga minamahal. Hindi alalahanin, mga minamahal, ang mabubuti nating gawa, mga minamahal. Kapag, mga minamahal, hallelujah, ito'y ating binalik-balikan, mga minamahal, dahil alam natin, mga minamahal, ang ating paglilingkod ay totoo, mga minamahal. Kaya ano ang sabi, mga minamahal, sa 7, mumuntik kong mga anak, huwag kayong padaya, mga minamahal. Dahat magsabi, praise the Lord. Tayo ang nakakaalam, mga minamahal, ng bawat kahinaan natin, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, ang nakakaalam, mga minamahal, ng mabuti, mga minamahal, at masama, mga minamahal, na gawa, mga minamahal. Dahil tandaan natin, mga minamahal, lumiwanag sa puso't isipan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nung wala pa tayo sa paglilingkod na ito, mga minamahal, bulag tayo, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal. Subalit pinili tayo ng Diyos, mga minamahal, upang mapaglabanan ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, dahil may totoong pastor na nagturo, mga minamahal, ng buong katotohanan kung paano matakot sa harapan ng ating dakilang Diyos, kung paano makipagrelasyon, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Maging ilaw nawa tayo, mga minamahal. Huwag tayong padaya, mga minamahal, sa makamundong, mga minamahal, gawa, mga minamahal. Ang kaaway, mga minamahal, grabe, mga minamahal, kung ano-ano na, mga minamahal, ang nililikhan ng kaaway, mga minamahal, upang ang mga tao, mga minamahal, mawawala ang atensyon, mga minamahal, mabawasan, mga minamahal, ang atensyon sa paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Alam natin, mga minamahal, na marami, mga minamahal, ang ginawa ng kaparaanan, mga minamahal, sa ligid ng mga tao, ito ay nakakabuti, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nakakasira, mga minamahal, sa relasyon sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't ano ang ating dapat gawin, mga minamahal? Ano ang turo ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Sada Almeida? Huwag magkulang, mga minamahal. Huwag magkulang sa paglilingkod, mga minamahal. Ano ang sabi ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal? Kung gusto mo ng langit, mga minamahal, dumalo ka ng 3 times. Palakpakan muna natin ang mahal na Panginoon. Lumakad, mga minamahal, ng ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Upang, mga minamahal, ang ating napag-aaralan, mga minamahal, sa Wednesday, sa Friday, sa Linggo, mga minamahal, sa ating general service, mga minamahal. Hindi mawala sa ating puso't isipan ano ang sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal. Ang Bibliang ito, mga minamahal, pagbulay-bulayan mo araw at gabi, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Hallelujah. May mga halimbawa na sa Biblia, mga minamahal. Ang mayaman, mga minamahal, at ang mahirap si Lazaro, mga minamahal. Tiniis ang lahat ng bagay ni Lazaro, mga minamahal, hallelujah, na may takot, mga minamahal, at panginginig sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nakasumpong siya ng langit at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Subalit ang mayaman, mga minamahal, na hindi sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nasa walang hanggang pagturos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi na, mga minamahal, paligoy-ligoy pa, mga minamahal, ang pangangaral sa ating panahon, mga minamahal. Direct to the point na tayo, mga minamahal, kung gusto natin ng langit, sumunod, lumakad sa ayon sa kalooban ng mga Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil ang Diyos na tumawag sa atin, mga minamahal, siya ay banal, mga minamahal. Kaya magpakabanal tayo, mga minamahal, sa lahat ng bagay, mga minamahal. Basahin po na natin ang huling talata, mga minamahal, ang unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 15 hanggang 16. Amen. Praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 1, ang talata po ay 15 hanggang 16, ganito po sinasabi, ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay magpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay, sapagkat nasusulat, kayo'y mga pakabanal sapagkat ako'y banal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang salitang ito, mga minamahal, ay mahirap gawin ng isang tao, mga minamahal. Kayo'y magpakabanal, mga minamahal, sapagkat ako'y banal. Banal ang Diyos na tumawag sa atin, mga minamahal. Nung ipinakilala, mga minamahal, ng ating kagalang-galang malapastor, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, ang Diyos na buhay at makapangyarihan at nagbabago ng buhay ng isang tao at may Diyos na nangako ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ano ang sabi ng ating beloved parents in the Lord sa ating kagalang-galang malapastor, Welles Sada Albeda, mga minamahal? Lahat ng tao ay lumapit sa Diyos, mga minamahal. Lahat ng tao ay dapat lumakad, mga minamahal, hallelujah, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang sila ay magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, lagi, mga minamahal, ang ating napag-aaralan sa Miyerkules, sa Biyernes at sa Linggo, mga minamahal. Ito'y ating nagsisilbing pagkain, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Inibig tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nang higit pa sa kanyang buhay, mga minamahal. Siya'y nagkatawang tao alang-alang sa atin, mga minamahal. Imbis na, mga minamahal, tayo ang hampasin, mga minamahal. Ang Diyos ang umako, mga minamahal. Nung siya'y nasugatan, mga minamahal, yun ang ating karamdaman, mga minamahal. Na dapat tayo, mga minamahal, tayo ang nandoon sa naipako sa krus, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ipinakita ng ating dakilang Diyos ang lahat ng bagay, mga minamahal, na pamamaraan, mga minamahal, upang paano, hallelujah, lumakad sa harapan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, nasasaktan lamang tayo ng kunti, mga minamahal, nawawala na ang pag-ibig ng Diyos sa atin, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit ang ating dakilang Diyos na nagpakita, mga minamahal, kung paano masaktan, mga minamahal, kung paano magtiis hanggang sa huling wakas, mga minamahal, nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, hindi pa rin siya nasumpungan, mga minamahal, ng anumang salita, mga minamahal. Lagi kong naaalala, mga minamahal, yung salitang binitawan ng ating dakilang Diyos. Grabing pag-ibig, mga minamahal. Alalahanin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Inibig tayo, mga minamahal, kay grabing kasalanan natin sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Inibig tayo, mga minamahal, na kahit, mga minamahal, ang ating ginawa, mga minamahal, hindi na masukat, mga minamahal, na kasalanan, mga minamahal. Mapanibuhuing Diyos, mga minamahal, ang ating nakilala sa magisteryong ito, mga minamahal. Lumakad ng ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang, mga minamahal, ang pag-ibig, mga minamahal, ay manatili sa atin, mga minamahal, na tayo ay maging ilaw, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal. Dahil walang gagamitin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos kung di tayo, mga minamahal, na hinirang ng Diyos, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ang mga tanda, mga minamahal, nagkakanap na, mga minamahal. Hallelujah. Walang makakatakas, mga minamahal, kung ating bulay-bulayin sa Biblia, mababasa natin, mga minamahal. Hallelujah. Walang makakatakas, mga minamahal, sa galit ng Diyos, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, hallelujah, gawin natin ang lahat, mga minamahal, ng paraan, mga minamahal, upang tayo ay nakalulugod, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Hindi biro-biro, mga minamahal, ang paglilingkod na ito, mga minamahal. Huwag natin sayangin ultimo segundo, mga minamahal, ng ating pamumuhay, mga minamahal. Hindi natin alam ang bukas, mga minamahal. Ano lagi ang sinasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal? Ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, marahil sa umaga, marahil sa ating pagkatulog, mga minamahal.
Marahil mga minamahal sa umaga, sa tanghali o sa gabi, mga minamahal. Walang nakakaalam, mga minamahal. Kaya mga minamahal, lumakad tayo ng ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Upang maging karapat dapat tayo pagbalik ng mahal na Panginoon. Sama-sama tayong sasalubong sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe na mga minamahal nangyayari, mga minamahal sa mundong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ibigay na natin, mga minamahal, hallelujah, yung lakas natin, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Ibigay na natin, mga minamahal, hallelujah, ang tamang paglilingkod, mga minamahal, tamang pakikipagrelasyon, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ano pa ba, mga minamahal, ang ating hahanapin, mga minamahal, sa paglilingkod na ito? Di ba't wala na, mga minamahal? Binigyan tayo ng pagpapala ng Diyos, mga minamahal. Binigyan tayo ng lakas ng Diyos, mga minamahal. Pinagaling tayo, binagot tayo, mga minamahal. Inaalalayan tayo, mga minamahal. Maging sa ating paggising, binibigyan tayo ng lakas, pag-ibig, liwanag, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lalong higit, mga minamahal, pinangakuan tayo ng ating dakilang Diyos ng langit at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Huwag nating sayangin ang oras, mga minamahal. Grabe na, mga minamahal, bansa, laban sa bansa, digmaan, mga minamahal. Napakahirap, mga minamahal, kapag ang isa sa atin, mga minamahal, ay maiwan, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Gumawa ng may kaganapan, lumakad, mga minamahal, ng totoong lakad. Hallelujah, sa pagkikipagrelasyon, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Wala ng oras, mga minamahal. Ang paglilingkod na ito, mga minamahal, ay hindi basta-basta, mga minamahal. Subalit, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, tiisin niyo ang lahat ng bagay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang magtitiis hanggang sa wakas, mga minamahal. Tandaan natin, siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Dito na po natatapos, mga minamahal, ating pinag-aralan ang lahat ng kapurian, pasasalamat, ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Akin na po pinagkakaloob sa ating beloved ultimate preacher, mga minamahal, beloved Kuya Pope Nir. Amen. Praise the Lord. Ayo aking Panginoon, habang ako mayroong lakas, maglilingkod ako sa pangalan mo. Aking iaalay ang buhay ko sa'yo, Panginoon. Lingkod sa'yo, bang ako may hiningan, pag-uibig sa ngalan mo, aking Panginoon. Kayang ipagpapalit. Amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise Jesus. Lumalas man ako ng pagsubok, alam ko biyaya mo'y sapat.
Habang ako'y nabubuhay, ako'y maglilingkod. Yes, in the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa ngalan mo, aking Panginoon. Maminamahal, sa bawat pagtitipon ng mga anak ng Diyos, ang sabi ng kagalang-galang na pastor, we have everything to gain and nothing to lose. Lahat ay pakinabang, walang kalugihan. Bakit maminamahal? Dahil ang sabi nga ng tema ng ating pinag-usapan ngayon, lumakad ka na may kaayusan. Lumakad tayo na may kaayusan sa paningin ng Diyos. Gawin natin ang kanyang banal na kalooban. Kailanman hindi niya tayo tatalikuran sa oras ng kagipitan, sa oras ng mga problema, sa oras ng mga suliranin. Nandiyan, iyong kakarapin araw-araw. Kaya nga sabi natin mga ngaral, magtiis. Pagtitiisan natin dahil ang sabi nga, saan tayo panuroon? Saan tayo patutungo, maminamahal? Nung tinanong si Apostol Pedro ng ating mahal na Panginoon, saan kayo pupunta? Habang nanangaral ang mahal na Panginoon ng napakabigat na mga pangangaral, ang sabi ni Apostol Pedro, mayroon pa ba kaming pupuntahan, mahal na Panginoon? Ikaw lamang ang may buhay na walang hanggan, ikaw lamang ay may langit. Wala na kaming ibang papuntahan pa. Ibig naming sumunod, lumakad sa iba na kalooban hanggang amin matapos itong lakbayin. Habang tayo minamahal ay maliwanag pa ang ating paningin, ang ating ang pag-iisip. Huwag nating isipin ang mga bagay na ikalulugmok. Huwag nating isipin ang mga bagay na tayo marapa o darapa. Isipin natin ang ating mahal na Panginoon nung siya'y pasan-pasan ang napakabigat nating mga kasalanan, ang cross doon sa Kalbaryo. Pilit niyang umahon. Tangan-tangan pa rin ang napakabigat na cross sa kanyang balikat. Yung mga cross na yan ay ang ating mga kasalanan. Hindi yan sa subuko. Ngayon pa, na malapit na nating maabot ang kanyang mga pangako, hindi tayo magpatuloy. Napakasarap damhin, napakasarap alalahanin ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Habang patuloy natin awitin ang awitin ito, magbubulay-bulay tayo, maminamahal. Habang ako'y nabubuhay, ako'y maglilingkod sa'yo. Habang ako'y may hininga, magpupuri sa ngalan mo, aking Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, habang ako'y nabubuhay, ako'y maglilingkod sa'yo. Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Meron tayo pinabayaan ng ating Panginoon. Meron tayo, hallelujah, pinalipin ng ating Diyos. Hallelujah, wala pang unaisip na pinamahal. Di magalagay Diyos na pinalikuyan, pinabayaan ng ating Panginoon. Habang tayo sa katulong, habang tayo sumusunod sa kalooban ng mga Panginoon, sumasabi ng ganyan, alipagtubay paggabay sa araw-araw.
na kailanman pinabayaan ang isa man sa atin. Habang ako'y mahihinga, magpupuri ang ngalan mo, aking Panginoon. Sa tuwing dumarating sa atin, maminamahal, ang mga pagsubok, mga suliranin, minsan atin ang nakakalimutan na mayroong Diyos na umaalalay sa atin sa lahat ng araw, sa lahat ng oras. Ating tinitingnan yung mga kabigatan sa ating buhay. Dati nakikita ang kanyang napakatamis na pagmamahal sa atin. Imagine, madidisgrasya ka na lang, iingatan ka ng mahal na Panginoon, lalo sa ngayong mga panahon ngayon. Terrible ang katampalasanan, ang kasalanan. Nakakatakot na dahil hindi natin alam yung kinatatakutang Big Bang. Maaaring naglalakbay ka sa kalsada, nandoon ka sa mga building ng mga mahahaba, bigla lamang gubuho dahil sa lindol. Kailan tayo yung tinatalikuran ng ating mahal na Panginoon? Iniingatan tayo, yung ating mga kapatid na minamahal. Imagine, magla-landslide na, talagang tatamaan ang kanilang sasakyanan. Tumawag lamang siya sa ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ingatan mo po ako. Yung kanyang driver, yung kanyang magkakaklase. Hallelujah! Halos sumunod na sa kanya, nag-hallelujah na. Tumawag na sa mahal na Panginoon. Dahil sa isang Kristiyano na roon, hindi pinabayaan ang jeep na kanilang sinakyan. Hindi tinabunan, maminamahal, ng landslide na yan. Napakaraming landslide, napakaraming problema, napakaraming suliranin na atin na pong nalalagpasan na hindi tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Makaramdaman na grabe. Wala tayong may gaganti sa mahal na Panginoon. Purihin ka, Diyos. Kaya tayo magpatuloy. Sabi nga ng banal na kasulatan, tingnan niyo ang pagliligtas ng Diyos. Tingnan natin ang pagliligtas ng ating mahal na Panginoon. Yan ang napakaganda at napakalaking bintaki sa mga anak ng Diyos. Tayo ba'y Diyos na umaalalay, nag-iingat, pumapatnubay, gumagabay? Ngunit ating minamahal ang mga kababayan, ating mga mahal sa buhay, na kailangan pa nagkaligtasan. Tulad kahapon, yung kanyang ating narinig na patotoo, kumilos ng mga anak ng Diyos. Anytime napapahamak ang ating minamahal ang mga kababayan, maring kasunod na diyan ang loved ones mo. Loved ones natin na hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Kailan ka pa kumilos? Pulang-pula na, puting-puti na ang anihin, kulang ng mga manggagawa. Kumilos tayo, sumama tayo sa tatawagan ng ating mahal na Panginoon sa ating lahat. Hindi tayo palamuti sa mundong ito. Tinawag tayo, dinala dito sa buong katotohanan upang gampanan ang ating mga tungkulin, ipangaral ang mabuting balita, isa-isay ipatotoo ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Kung yan ang ating gagawin, ako'y nakakatiyak, paminamahal, malulugod ang ating Diyos na buhay. Anumang oras magbabalik siya, matutuwa siya, kumikilos ang mga anak ng Diyos sa kanilang mga tungkulin, ginagampanan nila. Kaya sa hapong ito, sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating minamahal, ng mga bisita, kung mayroon po tayo, mula sa aming kagalang-galang na pastor, beloved Mama Dear, kami tinuruan ng mahal na Panginoon. Through them, lagi kaming pinaalalahanan, huwag tumalikod, huwag lumakad sa sarili, lagi magpagabay sa mahal na Panginoon, dahil wala na tayong patutungan sa mundong ito. Tatalikod ka, aalis ka, sino ang sasalo sa iyo? Ang demonyong si Satanas, andyan, nakangangana. Handa ka ng lamunin, handa ka ng lapain. Pero sa paglilingkod natin sa ito sa ating mahal na Panginoon, kasama natin palagi ang ating Diyos. Hindi tayo niya pinababayaan. Ginagabayan tayo araw-araw.
Mahirap ang buhay. Halos isang kahig, isang tuka, kakain lamang. Pero masaya tayong naglilingkod sa mga Panginoon. Masaya kaming naglilingkod sa aming Diyos na buhay. Kaya sa ating minamahal inibig ng mga webcast viewers, wala nang pinakamasarap na buhay kung hindi kilalanin si Kristo. Tanggapin si Kristo. Paglingkuran si Kristo. Dahil mayroon lamang isang Diyos na nagmamahal sa tao. Ayaw nang mapahamak ang tao. Gusto niyang lahat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya, mga bagay na kapanatagan sa buhay ng tao, na kahit siya'y mahirap, kahit siya'y may problema, may mga karamdaman, pag lumapit siya kay Kristo, kilalanin si Kristo, tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, doon sa hari ng kanyang buhay, tumawag kay Kristo, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lalakip ang mga palatandaan tulad namin, ang aming makaramdamang AIDS, cancer, tuberculosis sa puso, high blood diabetes, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. At ang pangalawa ay pagsisisi. Kailangan magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Dahil ang sabi ng Biblia, maliban ang tayo magsisi, hindi siya katanggap-tanggap sa harapan ng mahal na Panginoon. Repent and be baptized. Number 3 is baptism in the name of Jesus. Kapag ikay mabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, dahil yan ang reglamento ng ating mahal na Panginoon, nagawa mo yung 3 bagay na dapat mong gawin. Ang pang-4, Diyos nang gagawa. Paanong gagawin ng mahal na Panginoon kapag nabautismohan ka? Pang-4 po, silyuhan ka ng kanyang Santong Espiritu. Matanggap mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Puspusin ka niya, magsalita ka ng iba't ibang wika. Pag nandyan sa iyo yung 4 na reglamento na yan, 4 requirements of the gospel, isang tiyak na bagay, mayroon ka ng kaligtasan, magmana ka ng langit, at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya sumunod ka sa panalangin, ating beloved webcast viewers, ating beloved visitors, nandito sa ating kasama sa ating banal na gawain, ating midweek service. Sumunod ka sa panalangin, itaas ang 2 kamay, sabihin mo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan. Narito ako, isang makasalanan. Nagsisisi sa aking mga nagawa, na mga pagkakamali, buhat nung ako'y maging tao. Amang banal, kahabagan mo po ako. Patawad po. Linisin mo ako, hugasan mo sa aking karumihan ng banal na dugo na mag sa krus ng Kalbaryo. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Ngayon pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking diniyang lahat. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa unang dalangin, amin dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Dear beloved children, amin pong patuloy na isinasamo ang lahat ng mga tumatanggap. Aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook, aming namahal mga kapatid na nandito, aming kapiling sa aming pong pananambahan, kahabagan mo sila patawarin sa kanilang mga kasalanan. Tulungan mo isulat ang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming iniyang lahat. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ngayon, maminamahal, bilang sumampalataya tayo, naniniwala sa aming mga sinasabi. Kapag ikay maniniwala, 100% gagawa ng himala ang mahal na Panginoon. Ganun lang aming ginagawa. Nung ako'y dumating sa ministeryong ito, may karamdaman akong AIDS. Since 1986, up to the present, hindi na bumalik ang AIDS. Pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Pinanampalatayanan ko lang, sinampalatayanan ko lang, naniwala lang ako sa Ebanghelyo ng kaligtasan, dala ng ating kagalang-galang na pastor, Wildy Estrada Almeida, beloved assistant pastor, Lina Comon Almeida. Sunod kami, maminamahal. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, lahat kami magkaramdaman, ipatong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa karamdaman. Yun ang aming ginagawa, yun din ang ating gagawin ngayon, bilang point of contact. Mangyayari ang himala na mahal na Panginoon kapag kayo'y naniniwala. Amen. Kaya manalangin tayo, dakilat mapagpala naming Diyos, ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, among banal. Tamnan mo ng pananampalataya ang aking minamahal iniibig ng mga kapatiran na narito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tulungan mong tumubo ang pananampalataya nito. Hallelujah, hallelujah, mo kaming pabayaan. Hallelujah, mo kami sa aming makarumihan. Hallelujah, at anumang mahiling ng aking minamahal mga kapatid na narito, banggitin niyo mga karamdaman, di mo nila kahirapan, cancer, hallelujah, sakit sa puso, high blood diabetes sa pangalan ni Jesus,
Hallelujah, pagkabulag, pagkapipi, pagkabingi. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, leprosy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagiging drug-addict, hallelujah, sa shabu. Hallelujah, paglatumboy sa pangalan ni Jesus. Di mo kahirapan. Kasaut. In the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray. Right now, we bind the Satan. Kasaut, my beloved brethren. Problems be solved in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. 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 Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Taas ating dalawang kamay, maminamahal. Tumalong tayo sa bahay, sigaw, hallelujah, praise the Lord. Ito lang pong aming ginagawa. Parang bata, pero nalulugod ang mahal na Panginoon. Kasi sinabi ng Biblia, maliban na ang Kristiyano, ang tao ay maging katulad ng bata. Kung anong gagawin, ipapagawa sa atin, ginagawa natin, tulad ng bata. Yung mga bata na yan ay nagiging kalugod-lugod sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Nagiging bata tayo sa paningin ng ating mahal na Panginoon, pero yun ang kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Amen. Kaya tumalon tayo, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat sa katugunan ng ating madalangin, lahat ng ating kahilingan, atin ang matanggap ngayon din sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo. Jump and shout, hallelujah, praise the Lord, 3 times. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at tayo po minamahal ito sa puso nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po sa ating manlalagawain at ang buong pagkakataon ay atin pong Lahat magsabi ng praise the Lord. Bless the Lord sa ating
nating kalimutan.